Pakain-kain lang ako ng brownies. Pero kanina, mga kosa, sarboy tayo dyan. Tinamaan ako ng anxiety. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko na alam kung paano ko malalampasan. Basta bigla na lang. Okay na okay pa ako kasi pumasok ako. Nakabike. Back to work. Ingat sa lahat. Start na ako ng work. Hindi ako makafocus. Tapos hindi ko alam kung anong gagawin. Hindi ngayon. February 7. 10 na ng umaga, nasa trabaho ako. Hindi ko wala naiintindihan yung pakaramdam ko. Parang gusto ko umuwi ng trabaho. Parang gusto kong umuwi, matulog, laro yung mga bata. Parang sakit-sakit ng puso ko. Nagpa-araw naman ako kanina. Parang ayoko na sa trabaho. Parang gusto ko lang umuwi siya. Parang ganun yung nararamdaman ko ngayong araw na ito. Pero very blessed kasi ang ganda ng work ko. Pero hindi ko alam eh. May ano sa puso na gusto kong umuwi. Parang ganun. Dapat magsusulat ako, sulat ko lang sa papel. Pero gusto ko i-document na lang sa video gamit ng phone para kahit pa paano ma-voice out ko kasi sakit na ng puso kanina pa. Nakinig na ako ng mga Christian music sa mga paborito kong kanta. Nagpa-araw na ako ng games pero hindi ko mabuo yung sarili ko. Nakipag-ngitian naman ako sa mga tao, nakipag-usap. Iba yung pakiramdam ko ngayon. Pero ngayon sinasabi ko parang mararamdaman ko na gumagaan. Parang marami akong gustong gawin eh. Parang marami akong gustong i-try. Parang ewan ko. Parang akong na-stuck. Ganun. Gusto kong umalis sa isang lugar. Ito yung nangyari sa akin. Dinocument ko. Binidyoan ko yung sarili ko para alam ko kung ano yung itsura ko nangyari sa akin. Yun, kanina parang nag-less lang yung parang nararamdaman kong sakit, diba? Ngayon, nung tinanggal ko yung video, sumakit ulit yung pakaramdam ko. Parang hindi ko pa rin pa-express ng sarili ko. Parang gusto kong umuwi ng trabaho. Gusto nasayangan ako sa araw. Kaya ang ginawa ko, tinawagan ko si Wanda kasi saka si Luke. Nung nakausap ko sila, umokay ako kaysa kanina. Mas magaan na yung pakiramdam ko. Mas malayong magaan. Pati na lang. Communication talaga. Ayun lang mga kosa. Salamat. So, sinare ko lang kasi bigat eh. Umalis, mawala. Parang ganun. Pagdating ko dito, in-evaluate ko yung sarili ko. Sabi ko, ano ba talaga yung dahilan? Ano ba talaga yung dahilan? Ba't ako nagkaroon ng anxiety? Siguro tingin ko yung pag-iisip na hindi pa ako enough, ganun, yung parang yung ginagawa kong effort kulang pa para kasi magawa ko ng video tapos hindi ganun yung siguro okay naman kasi tayong kasi gawa ko ng gawa. Ayoko kasing ma-paralyze ako, kaka-analyze yung analysis paralysis. Ayoko dumaan sa ganun eh. Dumating sa ganun na kakaisip ko wala akong natatapos kaya gawa lang ako ng gawa. Kaya yun. Diyan na lang. Uy, yawang pinuwan. Thank you, Mala. Sa kanya, table yung laman niya. Okay, thank you. Love you. Pag ganyan to pa. Thank you. Hindi ka kita. Hi. Masarap yan. Thank you. Ito para sa sarili ko. Huwag ako mag-isip ng sobra dahil guro naman. Basta gawa lang ako ng gawa. May mangyayari. Kung ano yung gusto kong gawin, gawin ko lang. May work ako. Plus gawa pa lang ng video. Family time. Laga ng anak.
mali yung usawa, gano'n. Then ko sa mga ganun paraan. Tuloy-tuloy pa naman ang buhay ko eh. Yung kakaisip ko lang siguro talaga, kaya nangyari yun. Kung mayroon mga anxiety, ang prayer at meditation nakakatulong kahit papaano. Ang breathing nakakatulong. Ang communication, ang number 1 na nakapag-heal sa akin kanina. Ang food. Ganun tayo lang gawa para may mababalikan.